Morning! Yes mga kabalen, isang magandang umaga ho sa ating lahat. Welcome ho sa ating programang CLTV 36 Newsstream. Aba, na-miss ninyo ang ating programa. Kumusta ho kayo mga kabalen? Yes, Kuyang Justin ho, nagbabalita sa inyo. Magsama-sama tayo ngayon hanggang mamayang alas 11 ho ng umaga para ho dito sa mga napapanahong balita at impormasyon na dapat ho ninyong malaman tungkol sa lalawigang Kapampangan at sa buong Central Luzon. Like and share, follow lamang ho ang ating page at CLTV 36 News para ho sa mga iba't iba pang detalye, iba't ibang balita at impormasyon kaugnay ho dito sa ating komunidad. Kumusta ho kayo? Batiin ko muna ho kayo ng Happy Easter mga kabalen. At kung yan, makibahagi ho kayo sa discussion. Kayo ho ba, back to work na? Meron bang mga nag-leave pa? Marami. May kilala ako. May mga nag-post na nakapag-file pa sila ng extended long weekend. Yan ho mga kabalen. Kumusta naman? Yung mga bumabiyahe, nakabalik na ba lahat sa Metro Manila? Yung mga main character, ayan. Yung mga main character, nakabalik na ba? Eto, nakikita ho natin ngayon. Speaking of
Metro Manila, nakikita ho natin mga kabalen, itong pila ng mga sasakyan sa ilang bahagi ho ng North Luzon Expressway. At maya-maya sikapin natin hong makausap ito hong tagapagsalita at Senior Traffic Officer ng NLEX, Robin Ignacio, para ho makibalita at humingi ng update. Pero as you can see, ito naka-flash ho sa ating screen mga kabalen, yung traffic situation dito ho sa North Luzon Expressway. Pero bago yan, yayain ko muna ho kayong mag-scan ng inyong mga TV sets mga kabalen kung kayo ho'y hindi pa nakakanood ng CLTV sa inyong telebisyon at kayo ho'y naka-digital TV or digital TV box. Mangyari lamang, scan nyo na ho ang inyong mga remote control. Mag-scan gamit ang remote control. Huwag nyo scan yung remote control. Mali. Ulit. Scan mo yung remote control. Oo, mag-scan ka gamit ang remote control, ha. Take two. Yan. Tapos, ayan, makikita mo sa gawing itaas yung scan, auto-search lamang as long as nasa magandang location, nasa mataas na location ng inyong antena, makukuha mo ang CLTV 36. Kabalen, live ho tayong napapanood. Hindi lamang sa telebisyon. Nationwide yan, Signal Channel 115 dito ho sa Central Luzon sa ating 37 cable partners at sa Pampanga Free TV Channel 36. Live na live din ho ang inyong programang news stream sa atin hong online platforms, CLTV 36 Official and at CLTV 36 News. Eto, sabihin ko sa inyo, mas malinaw sa YouTube, manood ng live at CLTV 36 Official. Live din ho tayo sa YouTube channel ng CLTV 36. Eto, may mga nagko-komento. Ayan, si Plaridel Tuminlaco sa pabulag ni Bambam Ra. Oo, hindi ko na Kuyang Plaridel, maraming salamat. At sa panonood, si Wendell Baldemor, hingi niya daw bigas si Lola. Ayan. Yan ho, mga kabalen. Maraming salamat sa panonood. At taga-saan ba si Wendell? Baldemor, ayan. At bakit walang bigas si Lola? Saan ho yan? Ito ho, mga kabalen. Sige ho, silipin naman natin ang sitwasyon ng trapiko sa maraming portion, iba't ibang bahagi po ng North Luzon Expressway. Eto, dito muna ho tayo sa gawing itaas, Balintawak Toll Plaza, para ho dito sa mga patungong northbound, patungo ho ng Bulacan, Pampanga, at ibang bahagi ng sentro ng North Luzon. Wala hong pila dyan sa Toll Plaza ngayon. Doon ho sa gawing kaliwa, maluwag din, fast moving din, yung mga southbound. Pero dito ho sa may area ng NLEX Arbor Link, mga kabalen, ayan, nakikita ho natin sa gawing gitna, yun ho mga approaching ng Metro Manila, abayo. Siyempre, meron na hong pila dyan, mga kabalen, sa mga oras na ito. Ayan, gumagalaw-galaw pa yung camera nito hong NLEX. Dyan ho sa may area ng Arbor Link. Oo, asahan po yung bahagyang pagbibigat ng daloy ng trapiko. Meron ho dyan build up na ng mga sasakyan, especially for those going south. Dito ho sa may Kawayan area ng North Luzon Expressway, mga kabalen, makapal din ang volume ng mga sasakyan para ho sa mga biyahero. Ito ho, ayun ho sa may NLEX, yan, nakikita naman ho natin sa ating monitoring. Do kanina, an hour ago, light traffic, pero ngayon makikita natin medyo makapal ho yung volume ng mga sasakyan dyan sa area na yan. Oo, na may Kawayan, magkabilang linya. Pero dun sa northbound, mas marami hong pila, mga kabalen. At dito naman sa Bukawi Toll Plaza, maluwag ho ang sitwasyon. Ganyan din sa may area ng San Fernando at pati na rin ho sa may Angeles Interchange.
maluwag ho ang sitwasyon sa mga oras na ito. Yan ho'y real-time traffic monitoring via NLEX Corporation. Ito ho mga kabalin, tignan naman natin ang sitwasyon ng trapiko sa mga pangunahing kalsada sa syudad ho ng San Fernando, Pampanga. Ito ho'y mula sa City Public Order and Safety Coordinating Office o si POSCO kanina lamang hong 9:45, 30 minutes ago. Para ho dyan sa mga bumabiyahe, karen pong magbiyahe ken pong area ng Regional Hospital kening JBL o General Hospital kening pong JBL Dolores. Oo mga kabalin light to moderate traffic ho ang sitwasyon dyan sa may area ng Jose B. Lingad Memorial General Hospital. Ganyan din ho sa may Makabakle. Light to moderate traffic ang dapat aasahan dyan sa lugar na yan sa mga oras na ito. And 30 minutes ago yan ho update sa atin ng City Public Order and Safety Coordinating Office, si POSCO, sa syudad San Fernando, Pampanga. Tuloy-tuloy ho tayo sa ating balitaan sa oras na ito. Alamin naman ho natin ang magiging taya ng panahon. Dahil alam naman ho natin, mga kabalin, napakainit. At yung heat index, alamin natin kung gaano ba kainit yung magiging linggo natin. Itong week natin, ngayon hong natapos na ang long weekend. Narito po ang latest weather update mula ho sa DOST Pag-asa. Isang magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang latest na weather update ngayong araw ng Lunes, April 21, 2025. Sa kasalukuyan po ay wala tayong binabantayan na low pressure area o bagyo sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility at wala din po tayong inaasahan na sama ng panahon na makakaapekto sa anumang bahagi ng ating bansa sa mga susunod na araw. Ngunit kung makikita po natin dito sa ating latest na satellite animation, meron po tayo namamataan ng mga kumpul na kaulapan o linya ng mga kaulapan na nakaapekto sa may bahagi ng Mindanao. Yan po yung Intertropical Convergence Zone or ITCZ at dahil po dyan, asahan po natin ang mataas na tsansa ng cloudy conditions sa malaking bahagi ng Mindanao area at may mga pag-ulan o posibilidad din ng mga pag-ulan mostly dito po sa may southern portions ng Mindanao. Samantalang sa nalalamig bahagi po ng ating bansa, patuloy po ang pag-iral ng easterlies. Ito po yung mainit na hangin na nagagaling sa karagatang Pasipiko. At dahil po dyan, magpapatuloy pa rin ang mainit na panahon, lalong-lalo na pagdating ng tanghali hanggang sa hapon sa malaking bahagi po ng ating kapuluan. For the rest of the week naman po, inaasahan natin magpapatuloy ang ganitong lagay ng panahon. Yung Intertropical Convergence Zone most likely magpapatuloy pa rin ang epekto or magpapatuloy pa rin ang epekto sa may Mindanao area sa mga susunod na araw. So mataas po yung chance ng cloudy conditions over the next few days dito po sa may Mindanao sa mga susunod na araw po yan. So magiging lagay po ng panahon ngayong araw dito po sa Luzon, inaasahan po natin magpapatuloy pa rin ang mainit at maalinsahang panahon lalong-lalo na pagdating ng tanghali hanggang sa hapon sa malaking bahagi ng Luzon area. Kung may mga pagulan man, ay dulot po ito ng mga isolated na thunderstorms na mas madalas pong nararanasan pagdating po sa hapon o sa gabi. Temperature forecast naman po sa mga piling syudad dito po sa Luzon. Sa Lawag po ay maglalaro ng 25 hanggang 33 degrees Celsius. Mainit po ang magiging lagay ng panahon sa Tugigaraw na aabot po ng 37 degrees Celsius. Sa Baguio naman sa 18 to 28, 25 to 35 degrees Celsius for Metro Manila at 26 to 32 degrees Celsius para naman po dito sa Legazpi City. Ngayong araw dito sa Tagaytay, agwat ng temperatura ay naasahan na sa 23 hanggang 33 degrees Celsius. So magiging lagay naman po ng panahon for the rest of the country gaya po ng nakita natin sa ating latest satellite animation. Mataas po yung chance na makuliblim na panahon sa may bahagi ng Mindanao area at possible din po
yung mga kalat-kalat, mga pugulan, pagkidlat at pagkulog, lalong-lalo po dito sa may southern portions ng Mindanao, dyan po sa Davao Region, gayon din sa Sultan Kudarat at Sarangani, pati na rin sa Basilan, Sulu at sa Tawi-Tawi. Meanwhile, for the rest of the country, dyan po sa Palawan, Visayas, and Mindanao, ay magpapatuloy pa rin po yung mainit na panahon at kung may mga pagulan man ay dulot po ito ng mga isolated na thunderstorms na mas madalas pong nararanasan sa hapon o sa gabi. Temperature forecast naman po para sa mga piling syudad ng Palawan, Visayas, and Mindanao. For Palawan po sa Puerto Princesa, gayon din sa Kalayaan Islands, agwat ng temperatura ay maglalaro mula 27 hanggang 34 degrees Celsius. For Iloilo naman at sa Cebu, inaasahan po natin na abot ng 33 degrees Celsius maximum temperatures and 26 to 32 degrees Celsius naman para sa Tacloban. Dito po sa Cagayan de Oro, pati na rin po sa Metro Davao, maximum temperature sa abot ng 32 degrees Celsius at agwat naman po ng temperatura dito po sa Zamboanga ay maglalaro mula 26 hanggang 34 degrees Celsius. Ayon naman po sa ating forecast heat index ngayong araw, damang init. Dito po sa Metro Manila, maaring maranasan ang 41 hanggang 42 degrees Celsius na heat index at yung pinakamataas naman sa buong bansa ay maaring maranasan sa Dagupan City, Pangasinan, pati na rin po sa Apari, Cagayan na maaring umabot ng 44 degrees Celsius. Meanwhile, patuloy pa rin po mararanasan ang danger levels na heat index or 42 hanggang 44 degrees Celsius sa iilang bahagi po ng ating bansa. Kaya doble ingat pa rin po sa ating mga kabayan. Manatili po tayong hydrated at kung lalabas mo po tayo ng ating mga tahanan, ay magbaon po tayo ng payong either pananggalang sa matinding sikat ng araw o sa mga bigla ang buhos ng ulan dala ng mga thunderstorms. Sa kalagayan naman po ng ating karagatan, wala po tayong gale warning or babala sa matataas na mga pag-alon, kaya asahan po natin ang banayad hanggang sa katamtaman ng mga pag-alon sa mga dagat baybayin po ng ating bansa. Kaya ngayong araw ay malaya pong makalayag ang ating mga kabayan sa ating mga dagat baybayin sa bansa. Sunrise po natin ay 5:39 AM, sunset naman ay 6:11 PM. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin lamang po ang aming social media accounts, gayon din ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At yan lamang po latest mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ako po si Rhea Torres. Magandang umaga po sa ating lahat. Maraming salamat, Rhea Torres ng DOST Pag-asa para sa ulat panahon. Dito naman ho sa Central Luzon para ho sa mga kababayan natin sa Pampanga. Kaya di po kay katamo, Labwad, Kapampangan, Kabalen, ay yan po, agpangkukay ni King Clark Station naning Pag-asa. Asahan ho ang 41 degrees Celsius na heat index sa ngayong araw ho ng Lunes yan, April 21, habang 40 naman bukas, araw ho ng Martes, April 22, Earth Day pa naman, ano? At pagka-init-init ang panahon, ay isang paalala ho yan para sa atin na kumilos towards climate justice, ano? At ika nga reverse the effects, the impacts of climate change. Shout out muna sa ating mga tagapanood, ano, lahat ho nang nakatutok dito sa ating programa. Yan, binabati rin natin yung mga nanonood dyan ho sa may Santo Domingo, Minalin, Pampanga na nagdiwang ho ng kanilang fiesta, ano, at kahapon pinagdyan din ho sa Santa Monica, San Simon. Ayan mga kabalen, fiesta season ngayon Oo, nailista nyo na ba yung mga pumuntahan ninyo? Ayan, at syempre, yun hong festivities din dyan sa may Santo Domingo, sa Minalin, nakita ho natin, kitausad ng Pakbong Udas. Tapong Silabande Udas, kasabay na po ning Easter Sunday, o yung salubong, yung Pasko ng Pagkabuhay. Yan ho'y natatanging tradisyon na ginagawa sa bayan ho ng Minalin, Pampanga. At sa ilan pang bahagi, pero hindi dito sa mga northern parts, sa northern town, parang hindi ko napanood yan. Sa San Fernando, wala. I grew up in San Fernando and Minalin,
sa Minalin ko ho, napapanood talaga yan mga kabalen. Kabalen, sa ating pagbabalik, eto ho, balita kaugnay ho nitong nangyaring shooting incident sa Korean Town sa syudad ng Angeles, Pampanga. At iba pang mga lalaking balita dito ho sa Pampanga at sa Central Luzon. Huwag ho kayong aalis. Isang mabilis na patalastas lamang at magbabalik po ang CLTV 36 News Team. Nagbabalik po ang CLTV 36 News Stream at pumupiyok pa si Kuyang Justin, ano? Dahil nagbibinata. Ayan, nagbabalik po ang CLTV 36 News Stream, ayan. At napahinga ho yung ating boses ng matagal-tagal. Kaya naman, ayan, meron pa tayong opiyok. Ay, Diyos ko, ne? Ito ho mga kabalen. Tuloy-tuloy ho tayo sa ating balitaan. Gaya ho ng aking binabanggit kanina. Ayan, babaghagi ko lamang sa inyo itong natatanging tradisyon. Yes, mga kabalen, sa bayan ho ng Minalin, Pampanga. Yan, kung saan, hinaan lang natin ng konti yung video. At yan na natin pakita. Yan ho mga kabalen, didinaos itong Ausandang Pakbong Udas. Dito ho sa bayan ng Minalin, gaya ho ng aking binabanggit. Tuwing Easter Sunday, kasabay ho yan nung fiestang ginagawa. Pero hindi talaga Easter Sunday ang fiesta ng Santo Domingo, Minalin. Dahil St. Dominico August ho yan. August 8, kung di ako nagkakamali, di ba? Siyempre tumasan ako, dapat alam ko yan, Dominican. St. Dominico, August 8, mga kabalen. Pero may fiesta rin sila yung tuwing Easter Sunday, kaya naman napahaba yung dalawa yung kanilang selebrasyon. Ano? At tuwing Easter Sunday, ito ho yung kanilang ginagawa. Sa mga hindi pa nakakaalam, ano? Meron hong effigy ni Judas. Ang kanilang sinusunog, ano? Nung bata ako, madalas itong gawin sa parokya ho ng Virgen de los Remedios, doon sa may mismong simbahan, dyan lang sa may tapat ng simbahan. Pero ngayon, this time, parang ginawa sa eskwelahan, ano? Yung pagsusunog ng effigy
ni Judas. At ito ay nagpapatuloy na tradisyon. Nausanda pong pakbong Judas, Rane, mga kabalen. Pakbong kasalanan, pakbong Judas. Pangpukang Mayor Philip Nagit. At ito mga kabalen, misusundong tradisyong minalenyo ning Pasko ning Pamanyubling Mebie king parokya ning Virgen de los Remedios, Minalin, Pampanga. Ito mga kabalen, nakikita nyo naman, nagsasayawan at nagpapalakpakan yung mga kabataan at yung iba pang mga parokyano na dumalo dito ho sa tradisyong ito. Yung pinapaputok nila, lalagyan nila ng mga libentador tsaka sinusunog yung effigy ni Judas tuwing Easter Sunday. Panoorin ho natin yung video clip na ibinahagi ni Mayor Philip Nagit ng Minalin, Pampanga. Narito ho mga kabalen. Ayan ho mga kabalen, ating nasaksihan itong tinatawag na pakbong Judas. Talagang sumabog. Isa pa? O may nagre-request, isa pa daw. Panoorin ulit natin. Oo. Yung talagang panoorin nyo, pinapaputok talaga yung effigy. At hindi lang sinusunog, pinapasabog. Literal na pinapasabog mga kabalen yung effigy. Ito ho. Dinurot. Mga kabalen, ating nakita, ating nasaksihan, yung tradisyon na usandang pakbong Judas, ken pong Barangay Santo Domingo, Minalin, Pampanga. Yan. Isa ho yan sa mga natatanging selebrasyon, Samantala, ito, tumungo naman ho tayo sa iba pang balita. Dito ho sa siyudad ng Angeles, yes mga kabalen, you heard it right, nagkaroon ho ng isang shooting incident dyan ho sa may Korean town kung saan isa ang kumpirmadong napatay at nagbigay ho ng direktiba. Ito hong local government ng Angeles City, Mayor Carmelo Pogi Lasatin Jr., dyan ho sa ating kapulisan, Angeles City Police Office, na isolve itong shooting incident sa loob ng 72 oras. Ito ho mga kabalen, nagbigay na ho ng direktiba nga si Mayor Pogi sa ACPO na resolbahin sa loob ng 72 hours ang shooting incident sa Korean town na nangyari ho nitong Sabado, April 19. Nasawi ho ang isang Korean national sa malagim na krimen na nangyari sa kasikatan ng araw sa kahabaan po ng Phil-Am Friendship Highway. At nangyari hong pamamaril 1:50 p.m. na nagsimula sa pang-hold up. Base ho sa Facebook post ng Angeles City Information Office na isugod pa sa ospital ang biktima
ngunit kalaunay binawian na rin ng buhay. Yan huy ulat ni Liana Canilao. Ito ho mga kabalin, napanood ko yung video, may naka-vest pa yung mga suspect, na para bang mga law enforcing agency may mga sila, may mga tawag dito, yung reflective vest, yung pang motor, para mga traffic enforcer, mga ganyan yung pormahan nila. Oo, mga kabalin, naka-motor ho. At talagang binarid, point blank, Ito ho, panawagan din sa PNP. Alam ho natin, umiira lang gun ban. Pero tila yata nakakalusot itong mga riding in tandem. Itong mga kriminal, itong mga hold-upper, nakakalusot, Kaya naman ho, merong matinding utos, direktiba. Ito hong Angeles City Local Government na tugunan at resolbahin ho ang nasabing krimen sa loob ng 72 hours. Samantala, silipin pa natin ang ibang mga balita dito ho sa Facebook page ng CLTV 36 News. Ito ho mga kabalen. Dito muna tayo. Good news muna tayo. Eto, para sa mga nag-aabang na mabuting balita, lalo na yung mga pageant fans. Tinanghal hong bagong Miss Eco International ang pambato ng Pilipinas na si Alexi Caimoso Brooks sa katatapos lamang na finals night. Dito hong linggo yan, April 20, ginanap yan sa Egypt. Alexandria, Egypt. Nabighani po ang judges ng flawless evening gown, performance to group at ang kanyang powerful na sagot sa question and answer portion. At siya na ang ikatlong title holder ng Pilipinas sa nasabing pageant. Nanalo rin ho siya ng Best Costume Award. Suot itong Philippine Eagle inspired outfit na dinisenyo ho ng kababayan nating si Tata Blas Pinuela. And congratulations kay Alexi Brooks at sa lahat ng kanyang mga followers na taga-suporta. Siyempre, alam po natin talagang marami yung nagdiriwang, lalo na yung mga fans dito sa pagkapanalo ng ating pambato. Okay, clarify lang natin. April 20 ho, ito mga nangyaring barilan, linggo. Ayan, araw ho ng linggo yan. Dun sa kanina, yung sa Korean Town story, okay, confirm lang natin. Ito naman mga kabalen, sa bayan ho ng Macabebe, Pampanga, ayan, nagdaos din ho ng prosesyon itong ating mga kababayan para sa paggunita ng muling pagkabuhay ni Jesucristo. Isang madagdaming tagpo ng pananampalataya ang nasaksihan dyan ho sa nasabing bayan bilang paggunita nga sa Easter Sunday. Nagtipon-tipon po yung daang deboto sa San Nicolas de Tolentino Parish Church upang mapanood yung tradisyonal na salubong o pagtatagpo ng Birheng Maria at ng muling nabuhay na Panginoong Jesus. Tampok ho sa seremonya ang simbolikong pagtanggal ng isang anghel sa itim na belo ni Maria, tanda ng pagtatapos ng pagdadalamhati at hudyat po ng bagong pag-asa sa puso ng bawat
deboto. Mga kabalin, yung ilan sa mga larawan, dyan po sa talubong na ginanap sa Macabebe, Pampanga. Ito mga kabalen, sa ibang balita, kaugnay pa rin ang paggunita natin sa Semana Santa para ho sa balita pa rin kaugnay nitong salubong. Ito ho sa bayan naman ng Arayat, isang kakaibang selebrasyon o isang kakaibang paraan ho ng salubong ang idinaos din sa Santa Rita de Casia Parish Church. Yan ho sa Candating, Arayat, Pampanga. Yan ho isang simbahan na miyembro ng Iglesia Filipiniana Independiente. At makikita ho dyan sa video, na pinadala ng ating kasamang si Isel Fernando, mga kabalen, ay tila nag-zipline itong batang babae. Para itong anghel, para ho kunin yung belo ng Birhen Maria. Ayan. At ito ho taon-taong ginagawa rin dyan ho sa nasabing Parish Church, Santa Rita de Casia sa Candating, Arayat. Ayan. At makikita natin mala-zipline yung pagbaba ng babaeng nakabihis anghel. At dyan ho'y marka ng pagsisimula ng pagdiriwang ng Pasko ng muling pagkabuhay. Ayan ho, mga kabalen. Sa iba hong balita, ito kaugnay niyan, dito naman ho sa siyudad ng San Fernando, si Kuyang Ruben Enaje, yung ito hong kababayan natin na nagpapapako sa loob ng 36 years. Siya ho yung gumaganap na Kristo sa Senakulo sa San Pedro, Cutud. Diyan ho sa may siyudad ng San Fernando, Pampanga. Ayon ho kay Kuyang Ruben, ito na yung huling taon ng kanyang pagpapapako dahil hindi na kaya ng kanyang katawan. Ito hong talagang physical toll, ika nga, ng kanyang panata. Pakinggan ho natin ang kanyang pahayag. Na kalahati na namin ang aming posisyon. Parang gusto ko na talagang mag-retiro. Hindi ko na talaga makaya. Ano po yung huli? Ano po yung huli? Ayan po sasabihin ko sa inyo, ito na po yung huli kong pagpapako. Talagang hindi ko na po talaga kaya. Alam niyo po ba na ilang mini ventilator po yung binigay sa akin para lang makahinga po. Last ko na po ito. Habang pasan ko yung krus, nakalahati na namin ang aming posisyon. Yan ho mga kabalen, ang tinig ni Ginoong Ruben Enaje, ang nagpapako ho sa krus, isa sa mga nagpapako sa krus sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. Gaya ho ng aking binabanggit, siya yung madalas yung sa loob ng 36 years siya ho yung gumaganap na Kristo sa Senakulo dyan sa may barangay San Pedro, Cutud. At ayon ho kay Kuyang Ruben, hindi na kaya ng kanyang pangangatawan. Ito hong hirap
Kaya naman papalitan na ho siya ng kanyang kahaliling si Arnold Maniago na 22 years din naman nang nagpapapako. At siya ho yung magiging Kristo sa susunod na senakulo. Sa susunod na taon, base na rin ho yan sa naideklara nito pong Maneldo Committee at kay Kuyang Ruben Enaje. Ayan. Sa mga nagtatanong ho, paano ba nagsimula sa panata si Kuyang Ruben Enaje? Ay nung nakausap ni Kuyang Justin some time ago, 10 years ago na yata, 12 years ago. Oo. Hindi ko makakalimutan yung aming kwentuhan doon sa kanilang tahanan. Ay si Kuyang Ruben ho, isang pintor, mga kabalin. At habang siya ay nagtatrabaho, nagpipinta, na mamintura niya po, may nakabagyak yung scaffolding. Na-aksidente ho sa trabaho at ayon ho sa kanya, himalang nakaligtas dahil wala ni isang galos at hindi raw napilayan. At mula noon ay doon na nagsimula ang kanyang panata at pagpapasalamat sa Poong May Kapal. Taon-taon kaya naman siya ay nagpapapako sa krus para humingi ng kapasalamatan doon sa nangyaring aksidente kung saan siya himalang nakaligtas. Yan ho yung kanyang reason kung bakit siya ay patuloy na nagpapanata. Pero ngayon, dumating na ho siya sa edad, 64 years old, na kailangan nang tumigil dahil hindi na rin ho kaya ng kanyang katawan. At yan ho ang kanyang nabanggit nitong Biyernes Santo matapos pong ipako sa krus dyan sa barangay San Pedro, Cutut. Kabalayan, bago ako tuluyang magpaalam, meron lang akong gustong ibahagi sa inyo isang awitin ni Gary Granada dahil matapos ang Holy Week, sana nakapag-reflect tayo after ng ating pagdarasal. Sana kasama ho sa ating pinagdasal yung ating bayan. Oo, mga kabalin, isa ho yan talaga naman sa dasal din ng ating mga kababayan, ng mga nananampalataya. I'm sure marami ho sa atin kasali sa prayers natin yung paparating na halalan. Dahil napaka-importante ho nitong mga ganitong usaping pambayan sa ating personal na buhay. Sa maniwala ka sa hindi, kabalin, yung hong inyong ihahalal, yung mauupo sa pwesto mula sa munisipyo hanggang doon sa Senado sa darating na Mayo 12, lahat ho ng kanilang gagawin may direktang impact sa atin. Kaya naman napaka-importante na pag-isipan natin kung sino ang ating iboboto. Suriin nating mabuti, silipin ang kanilang track record. At syempre mga kabalin, pagdasal ho natin, pagnilayan natin, upang sa gayon, huwag na ho tayong maulit pa sa dati. Once and for all, bumangon ho yung ating bansa. Ayan. At bago ako magpaalam, may paalala si Kuyang Gary Granada. Panoorin muna ho natin isang favorite kong awitin na napapanahon, lalo na ho ngayong nalalapit na ang eleksyon. Bahala kayo sa buhay nyo. Ang justice ay value system yan . Kapag ang kultura mo ay hiyang sa injustice, mawawala na ng injustice kasi hiyang na . Nasanay. Pag sinabi nga nila, kapag nasanay ka na sa pagsisinungaling, totoo na yung sinasabi mo. So, yun ang ating bahagi ng justice natin, yung pagbabago ng kultura. Itong kultura rin. Minsan ako ay nagagahan doon sa bandang nagtahan nang mayroong nagkagulo sa isang tambayan. At ang usap-usapan tungkol sa isang hold-upan sa isang pampasaherong sasakyan. Na aking nilapitan, tamang-tamang naabutan ang isa sa biktimang nagsalaysay. Tambok ang bibig niya, umamang nanginginig. Salamat ka at siya'y naiwan pang buhay. Nanakawan na at na-hold up si Juan, ngunit ang hold-upper pa ang pinasalamatan. Nabaon sa utang ang bayan ni Juan,
ngunit ang nagnakaw pa ang pinararangalan. Maraming Isang salamat kinsenang po kayo. dito sa CLTV 36 Newsstream. Muli ako po si Justin Dizon. Ito ang CLTV 36 Newsstream. Sa kalan po ng bumubuo ng CLTV 36 News and Current Affairs, maraming salamat po. Relo, singsing at hikaw, pati ngiping natutunaw, dinimot nung isenteng lalaki. Mabuti na lang daw at mabait siya umamaw, sila'y inabutan pa na pamasahe. Nanakawan na at na-hold up si Juan, ngunit ang hold upper pa ang pinasalamatan. Nabaon sa utang ang bayan ni Juan, ngunit ang nagnakaw pa, hindi naman lahat, mga 95% lang, nasa pamahalaan. Ngunit minsa'y namukhaan kung kawawang si Juan. Hold upper kanya palang kapitbahay. Limit mag-abuloy, mga bubot at turtuloy sa tuwing may okasyon.